Hello mga kapudibit! Today kakain po tayo ng Manginasal Family Fiesta. Meron po tayo ditong chicken at barbecue. At meron tayo ditong tauge. Lumpiang tauge. Oo, lumpiang tauge. Mga kapudibit, ang drinks natin, Coke at tubig. Bago po tayo kumain, pray muna po tayo. Amen. Ay, mga kapudibit, malinis na yung kamay namin. Mga taking kapampangan. Ang nag-request po ng Mang Inasal ay sila Angelica Baratilio at si Roger Cultivo. Ayan. Ito na po yung request niyo, mga lods. Yes. Ayan. At meron din nag-request na Manginasal at Jollibee. Ay, oh, yan. Siyempre, nauna na yung Jollibee. Ito na yung Manginasal. Isa-isahin natin yung mga fast food. Yeah. Ito. Oh, Manginasal yan. Nakasabihan nyo naman, ninang milade mo. Unaanda na kayo, Manginasal. Baka naman. Oh, sige na. Kain na tayo. Oh, hindi pa yung Java rice. Java rice yun eh. Yes. Chicken oil. Meron na kagad chicken oil. Chiles ka dyan. At yung Hindi kasi chichi. chichi. Ah, sige na. Yaman. Ang unang subo ay para sa inyo, mga kapudibi. Mga tada po. Makanta mo. Hmm. Naman na. Ito yung cook mo. Thank you. Siyempre, natumba na yung nakita nyo na mga lumpiang tauge namin. Ayan, iiga ko na sila, mga kapudibis, para makita nyo ako. Oh, Kanyaman ni nasi lang. sarap ng rice nila. Tapos ang lalaki ng chicken nila. Ito. Huh? Tapos yan. Ang kalambot na din manok ba ngayon eh? So, may sili pa. Coco Martin, totoo pala. Si Coco Martin, totoo pala malaking chicken. Gusto natin. Cheers. Parehan pa na din kalamansi, oh. Ha? Parehan pa na din kalamansi ang Lara. Hello, Manginasal, ha? Tinatago mo pala yung yung kalamansi at saka sili. Bumili pa kami sa palengke ng sili. Akala niya wala. Oo. Pero ang sarap ng chicken ng no? Naamoy niya kasi yung chicken. No? Titira kita.
Titira kita ng barbecue. At syempre mga kapatid, titikman natin ang kanilang special tauge. Ang tauge. Okay. Ang tesa. Suka. Ito yung suka nila. So, lumalaman yung kanilang ano. Yung kanilang tauge. Ito, gunting. Ito, na-compose na. May suka naman. Oo, yan. Ito gusto ko. Titikman natin yung ano nila. Itong... Suka nila. Ah. Ito. Sarap. Buksan mo. Bigyan na. Ito na. Ang kanya. Doon naman masuka. Sarap. Yung tauge nila, ano? Tauge pa rin. Malaman. No? Gusto ko yung lumpia nila sa ano yun. Sa Mang Inasal. Oh, malaman. Yung pork naman. Ah. Lambot ng pork. Sarap. Sige. Kinalbike talaga yung taba. Yan. Ha? Oo. Malambot yung pork nila. Na chip. Huh? Namin dyan. Huh? Mapalas lara. Sobrang lakas ka man. Tira natin si ano, yung nasa harap, likod ng camera. Oo, atin na lang tayo dito. Siyempre, hindi lang kami ang kakain yan. Saka madami masyado. Medyo. Oh.
As. Ano naman? Ha? Sarap, no? Ititira natin kay kay Bids. Yung nasa harap likod ng camera, no? Kaya masyadong madami. Tsaka yung chicken na bal. Tsaka busog natin kami. Share your... Nagluluto kasi ako ng chocolate baboy kasi birthday ni Buddy. Daddy, happy birthday! Ayan. Happy birthday. Meron Birthday daw niya ano ngayon. mamaya. Chibogan na. Ayan mga kapudibis. Wala muna tayong shoutout. Sa Yes. next mukbang na po ang shoutout. Ayan mga kapudibi. Titira namin yung kasama namin. Kaya hanggang dito na lang ang aming video. Kita-kits sa susunod na mukbang. Thank you so much po. God Salamat bless. po. Ingat kayo.